My God, I hate drugs. To introduce the President. Maadjong gabi kaninyong tanan. Ang presidente na nagahigugma sa mga bulanon, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Palihog og lingkod lang mo kay dili ko pare ha. Pero amigo ko mga pare. Sa di na lang ko mo say-say sa mga tao nga inyo nang nailhan ni ano man nga rin. Diretso na lang ako sa akong gamayng istorya kaninyo. You know, I am not really fond of giving speeches. I do not do that. Ang ako, I'd like to just converse with you. Pagkabot na ako kanina sa airport, gikan ko sa Occidental, nangiyawa ng mga sige lagpatay nga to. Ako nga lang giingnan na well, there's a certain mayor that's really the suspect of everybody. Pero ako siyang giprangkahan. Na ako'y gisulti sa iya. Pero, you know, if you create so much problem for everybody, you might find yourself the ultimate solution. So, you just be careful, allow everybody to vote freely. This is a democracy. This is an exercise of the right of the people to choose their leaders. Yan ang mandato ng konstitusyon natin. So, we just follow. Kami naman sa Mindanao, my experience is that it is really a hot activity for all. Ba't wala may anang ingon nga patay o kontra ipaambos binuang mangguda na nay promise the people that kaning election and every other election that will take place during my time, my watch, na just follow rules. It's when you start to break rules, manggod, mo nang magka-litse-litse. Sundin mo lang yung batas at walang problema. And I issue that warning because he was my supporter. Or he is, or was. I really do not know kung amigo pa ba meron. After talking to him few hours ago, na I made a commitment that yung mga sa armed forces at ang mga police must be neutral, pati ako. That is why one of the reasons, maybe for reasons of delicadeza, cabinet members are in the gray area of whether or not they can campaign for any particular candidate. But the popular notion is that they can. But pinagbawalan ko sila kasi every time that you go out of wherever, you use gasoline of the government, if not the car itself. So sabi ko sa kanila, para wala na lang maistorya, and just to be fair with everybody, sabi ko huwag kayong mga kampanya. But they are here, they can attend, and I can endure that. But pero to actively talk openly sa stage or in a public place, sabi ko wag. Kasi para way da kang watay kuskus balungos. Ang ganingan tong nahitabo, and I would like to also, wala akong mag-warning. Wala ko nga ayaw
because that is my commitment to the nation. Do not do it because ako ang makalaban mo. This is for my candidates and for the opposition. Everybody's stand or position must be respected. That is the rule in this country. This is democracy. Na ang naman karon si Mayura o nganong ni aka tugod sa higugma ni mos katawhan sa Bohol o sana sa mga rason, ma'am. Pero ang una, ay mo pamakpak kapag gani kumuhuman. Ang una manggod niingon siya nga siya'y inahan sa inyong munisipyo. Naningon po siya nga ako daw ang amahan sa nasod. Actually, I'm not trying to pull your leg, but sa tinood talaga, ang balita ko, if I may allow to say it in public, and it will not offend you, buwag ka sa imong bana. Ang tinuod ani ma'am, wala po ko, you can ask your seatmate. Oh, by the way, ang atong mayor, si Ram Abapo. Ako buwag po ko sa akong asawa. Dibig natin, ang buwag mi sa nanay ni Inday, my first wife, nung German ang ng features. Ayaw kong pansya ng German, di lang ang features nila. Ang pagka-German yun, wala ako matinganan ni Hitler na nagwala ang buang. Delikado. Ako, example na, surrender yun ko. Di kaya, mangita taglain. Pero hantod karon, nangita po gumam. So may problema ni mo, mangita ang imong asawa, parang may trabaho na. Di pa maghuwat ni mo kada sweldo kwaon. Di bang gani ni mo kailang yawa. Wa ni mo never knew her since Eve, and then she starts to collect your money. Kani na kwarta di imong sweldo imo, ako. Pero basin bayag magkasinabot mo sa Vice Mayor, mama. Bakay ano may nilang killer ko din pero babae mga tulo na kabuok akong naiyaw kay dili faithful. So og magkasinabot ta karong gabi una ispoko mo na ang yawa sa helicopter nga mo ngit-ngit ng tubangan okay ba bukid ba ng yawa pare lupadyo ko yan ang katota kay kita ba yung mga Bisaya na atay kusog kayo ka ng atong itawag og utang kabubuton lisod yun na mo na akong natun-an sa akong mga ginikanan kung amahan kay kanang divisayan paradigm o treatment sa kanang gratitude ba. So ni ako
Kaya una, utang kabubot una ko, dako kayo kanyon. Kaduha, angay gid niya. He has been with me day one sa akong pagka-mayor. Dili pa gani, I started as a Vice Mayor OIC. Itong panahon na nagkaila-ila mi, I'll let him tell the whole story. But nagila-ila mi 88, uban mi hantod karon. And he was the overall campaign manager when I ran for the presidency. So, ang pinagsamahan namin, gano'n na lang. Ako, ingnan mo, kamauyo kong bayad og utang kabubuton. Tinood na. So, I will go out of my way. Why problema? Pero na I'll start my talk with you tonight with two statements. Everybody of us wants a better life. Not only now, especially for our children and grandchildren. Gusto mong istoryahan, having been here now and my being mayor for 23 years, plus a congressman for 4 years, another 3 years rather, for being the vice mayor of my daughter, katong nag-mayor si Inday, kaya di naman ko makadagan ikaupat. O diretso na ko pagka-presidente. I never tasted a defeat. But you know, there is always the passage in the Bible. Mo gini akong ginabantayan, kanang there is always a time for everything under the sun. You know, I might be the brilliant star today, nagsiga, halos makabuta ang imong aura and the light that goes with it, but there's always a time to go down. I am very conscious of that. And it has been my guiding naipanahon. So that every election, I always say to God, if you still want me to be there, fine. If not, I'll understand. Wala na ako. Lalo na ngayon. Namahadlok, basta kay helicopter gabi, atong mga bukid, atong hulo. I'm almost not really a death wish. Pero ako, inanta mo, the day I cease to be productive, I'd rather go. So at the end of my term, gustong Ginoo, waong ko niya. But I leave you this message. It's very important. Hindi naman ko, nakatilaw na ko eh. I have experienced it. I lived through it. And I can tell you with in all honesty, Moni, we are interested in the welfare of our country. As a matter of fact, we are willing to die for our country, as every Filipino is wont to do. Ang problema natay duha ka butang na must be resolved. Ang kamuray makasulbad ani. The Philippines must have law and order. And second, moduwara na, we have to stop corruption. Di gana to na makabot ng duha. Even if you give somebody after me 5 consecutive terms, 3 plus 5, wag yapon. Lalo na yung korupsyon. Kaya ako mainit masyado dyan. In the realm of law and order, mainit ako sa krimen. Lalo na drugs. Because from it blossoms into something rape, kawat, robbery, and all of the evil that you can think of in this country.
nga kanang ginabuhat dire. Kaya ako sa droga, when I was mayor of Davao City, because I was a prosecutor. Vic de la Serna, professor ko yan sa College of Law, sa San Beda. Top notcher yan. Was teaching us criminal law. He was only about 2 years after topping the bar. Yun ang relasyon namin ni Vic. Kaya nandoon yung pamilya niya. Well, anyway, yung krimen, marami naman trabaho ngayon. As a matter of fact, we have increased in everything. The economy is good. We have arrested inflation, and people are coming here. But if we continue to be in a state of disorder, mahirapan talaga tayo. For example, Mindanao. You know, kung Mindanao ma-develop lang, walang problema. Mapakain niya ang buong Pilipinas. Ang problema sa Mindanao, it is racked with so many rebel fronts. May MIMN, tapos may BIFF, of all sorts. Criminality yan. Naariglo na natin yung sa awa ng Diyos, by the grace of Allah, yung MI. Ngayon, MNLF na lang si Miswari. I pray to God that I'd have the wisdom to do it, if I could do it, before my term ends. So that leaves us with the Abu Sayyaf, which is connected with the IS. Ayan, mga putang inang yan, wala talagang, they are so morally bankrupt that they kill people for nothing. Para bang Meksikano, Senyor, I kill people for money, but since you are my friend, I'll kill you for nothing. Wala talagang karason-rason. Destruction in the Middle East, the plunder and pillage continues in the Philippines, and they are decapitating people even after paying the ransom. Yang walang kakwenta-kwentang. Yan ang medyo problema natin. How to handle it, very hard. They take their cue. Their orders are not really local. It's the ISIS. It's the bankrupt ideology. And they take pride in killing people. And even coming with such a statement, you know, alam mo kung may mga moro dito, magkakaintindihan tayo, anak ng. Pero yung magsabi that you are obligated to kill a Christian by your belief, that's bullshit. Sabihin ko sa iyo, ako lang ang makapagsabi ng gano'n sa inyo kasi kami mga mura pwede kaming mag-insultuhan ng prangkahan. Kaya do not be offended because what I'm saying is really the truism of the day. Mahirap yung gano'n. So I have to take care of law and order first. Kung hindi ko matapos itong sa term ko, medyo mahirapan tayo. Ako na nga na may Muslim na dugo, nahihirapan ako. So, but, I mean, well, there's always a way. But do not ever think that you are the only one who has an evil mind in this planet. Lahat tayo. What you can do, I can do better if I want to do it. So that's the first. Yung criminality, Shabu. Shabu in Davao, alam ni June, alam na taga Davao na niya. Taga Davao man sila. Si Charles. Taga Davao, alam ninyo yan. When I became mayor, sabi ko talaga,
And by the way, I'd like to lay the predicate. As early as panahon ni Ramos, Alunan went to the United States. He was called for a conference. And when he went back, he called us city mayors. At ang sabi niya, sabi ng Kano daw, na at the rate that your country is being swallowed with drugs, we would not be surprised if you end up in narco state one of these days. Nagkatotoo talaga. Hindi naman ako nagyayabang. I'm not the type that may hangin nga. Pero na timing lang, mabutit na lang ako ang na-presidente. Katotoo lang. If you are from Davao, masabi mo talaga yan. Kasi sa Davao, sinabi ko, I am trying to build a city that is comfortable to everybody. And I'm asking all of you guys out there that do not just a reason for my son or daughter to eat shabu, because you will destroy my city and I will kill you. Ginawa ko talaga. In front of everybody, human rights, fuck you. Sinabi ko talaga. Ngayon, if you have been to Davao, kita mo naman. Ang tao, maglakaws dan, at 12 o'clock, sarado na tanan. Noon, alas 2, binaba ko ng alauna. Pag-abot aning diktadurang babae, giubusan niya alas 12. Pero sige, reklamo ng mga bata, ingon na siya, sige mo reklamo kay kanaog ko ni kutob alas 10, ramo kutob. So hilom tanan. Pero para na ako, that's, well, I do not want to comment on my daughter's policy. For after all, when I was there, I did not also enjoy being criticized. So, yan ang may template sana Davao. Pero nung na-presidente ako, sinabi ko yan, do not destroy my country. Do not sell drugs to my children because I will kill you. At pinatay ko talaga ang mga putang ina ninyo. At papatayin ko kayo. I don't give a shit if I go to prison or if I get hanged someday. You know, the presidency is a gift from God. Who would have really thought that I'd win the position? About the only support that I had sa Luzon was Amy Marcos. Then if you go down to Bataan, it was Abet Garcia, because we were friends. Then sa Masbate, because yung anak ng gobernador doon, Brad ko. So siyempre, nagpadala na lang siya, si Ko, Chinese. But in the Visayas, would you believe it, wala yung ko'y usa kaliderato. Except kato mga PDP nga rin. Pero not really as an organized party, but a commingling of Chinese. Well, of course, lahat na in-check na alam nila, kilala nila ako. Kay Bong, bubuto talaga yan. So I had the support of the Chinese community and almost everybody. Wala ako, even in Danau, sa Cebu. Ang nagsuporta lang sa akin, ang mga pinsan ko. And that was it. Sa Mindanao, it was just the father and son Subiri, si Angel Amante ng Agusan del Norte. Pero wala na kami noon, Mayor. Baka may marinig ka. No more.
Nag-landslide ako sa lugar niya. That's because of love. Naminaw ang bana, sir, wala na may kuan. Memories na lang. So yan lang. Sambuanga, wala ako. But I won heavily sa mga Muslim areas, nag-landslide ako. And dito sa Visayas. Even without a little time to campaign, because I had money, wala talaga ako. And yet I won. So, I said, yung pagka-presidency ko is really a gift from God. Masabi ko na ngayon, take your cue from me. I would ask you bluntly, did you ever thought at that time that I will win? Wala talaga. Pero I think, carrying the right message. Sabi ko, we have to have, sabi ko mga tao, corruption must stop. And I'm trying my very best. I have fired so many cabinet members for simply ignoring the rule. Yan ang mahirap eh. You just follow the rules nga. Wala may problema. When you start to fuck with the rules, it becomes a problem. Yan. Tapos itong criminality, lalo na droga, ang mensahe ko sa kanila is, before my end as president, and that would be about 3 years from now, uubusin ko talaga kayong lahat. Putang ina ninyo. Uubusin ko talaga kayo. Mabulanon ka, mga taga-Danao ka, mga taga-Marawi ka, wala akong pakialam. Better drop it para wala tay sakitay sa loob. Kaya magsitimento tang nagdabi po na ka Bisaya niya anak kamantas. Anak giwo kamantas. Sabi ko, I've been a trial fiscal for almost 9 years. Nakita ko mga kaso ko na bumabagsak, walang karason-rason. Wala po ko'y may pa na yung mga pulis kasi tanaw sa mga gwapa. Sawa raw. Tuga at tubang sa gwapa. Siltuhi ko kinsa ha. Ayaw na lang di ay. Ganaan naman si Mayor. Pwede ka magtaban? Na kay anak, Mayor, no? Pila ka buok mong anak? Pila ka buok? Ako pat ka buok. Pero dagko. Wala problema, dagko naman. Ngayon, anito sa politika. Let me talk about, nabawa ba sila sa history nimo? O wala? Nabawa sila sa history yun nimo? Pagsugo na ito pag-ila-ila, ana? John? Kuha? Nakibaw sila? Kani si John, actually, duha ni sila, Father Tison, Leyte, Waray, o siya. Pare ni sila ni Adtog Mindanao. Para yun, makipag to join government. Told you that I was a prosecutor. One day, nag-plenum na sila, natsambahan sila sa Scout Ranger. So, gidala na sila sa kampo. Karon, gustong ihawon sa PC niya to, Philippine Constabulary. Ang uban giihaw yun.
Paghibaw na ako may inquest fiscal nasa itong adlaw. Di ako ini adto dito. The inquest is just to see and investigate kung saan nahitabo. Pagkana nila pagtudo yung kaning pa-report, kani may mga anak. Ito yan sila eh. Kaya may muda, baka gano'n muda. Maayo sila sa organizing. Naanad ba sila sa simbahan? O Knights of Columbus, Immaculate, Mary, mga babae. Sanayan sila. Kaya they are really good in organizing. Ideal gina sila sa Osaka, a group that whatever be the purpose is, but ang ilang mga good is to. So kani siya nadakpan. Anaon pod unta. Pagkahibaw na ko, yun ako di na ko pangalan ang, putang, ayun ang kapirang pare, buang ka, gabaan taan ni tanan. Taga Bohol pag yun. Nako ayaw kay kadaghanan ra ba somehow related o pamilya ana. Yun naghilabti. So anyway, na-preso siya 2 years. He was a constant nahimong correspondent niya tumusuwat sa appealing ang iyang detention 2 years na wa sila traya. So eventually na nagtraya sila. Ako'y fiscal. Ako ang trial lawyer sa people of the Philippines. Ang people of the Philippines, ang ilang abogado sa korte, ang prosecutor. Kanang sila, naapod sila. So, a battery of, sila katong kaning dipunto, namatay nga, La Dureza, unang mga kuan pod ba? Alam mo na, anak mo na, pasikatay. Pero naputol to kay nagrevolusyon si Cory. So gibuhian na silang tanan. Unya ako gitudlong OIC Vice Mayor. So kaila na may daan sa korte. Alang-alang mapog ako sa ilang siga-sigaan sa mata. So every time magkita may sa korte, I shake their hands. Pero it paid off because that's another story. Di na ko may istorya na. But I was captured by the NPAs in the mountain when I was campaigning for the mayorship. Ila kong gikanggaro court. Yan ako, okay man lang. Patsyo ko ninyo. Ako, tanang tao mamatay. We always have our time. If it's my destiny to die now, wala problema. Well, bugin ako siya, but let the world know, magipatay ko ninyo because I was doing my duty as a prosecutor. Yan lang. So ila kong gibuhian, ilang intercession, kaya gi-release naman po sila. So, we became friends and developed a more fraternal kadaghanan ato mga leader. Now, what could be the reason nga nung anak? Kay kami langyaw lang pod. Kay dato kami sa Danau sa Cebu. Ug naami minahan ngadto coal mine man diha. Kay gisulo man na ni Durano nahibaw man mo. Para wa nalay away. Ang papa ni langyaw na lang pod. Pero mag-agaw mi ana. Kay si Mrs. Durano Duterte si Beatrice. Gamay rong lugar Almendras. Almendras is the brother of Mrs. Durano. Si iyang asawa ang igagaw sa akong first cousin. Munang istorya niya. Wala gyud sumuna karon nga init kaayo ko basta droga na. Ako, ingnan ko bitaw ng mga pulis. Ganyan sila. Magkasala nang kaya na magkasala.
Kanang mga ngayon, so, inyo na lang mga sabungan. Sabi ko, hindi na ako makialam. Ayaw lang yun og sod sa droga. Kaya basig pulis ka o militar ka, patyon tagyog ka. Wala akong pakialam. Hiritan tagyog ka. Karami nang namatay dito na dire Cebu. Aming mga opisyal na pulis ipatay. Gobyerno, mapoy akong gisulti sa mga tigas dito ganina. Do not be so, because you might be the final solution. Do not overdo things. Kani si John, maayong tao. Pare na ni. O niya, pareho po ni sa amo. Kana bang pobre nga manikamo ta? You can just imagine, may nga mga bugal-bugalon ni mga taga-Manila nga po, wa sila kabaw sa among kinabuhi. Pero i-retrace na ako, samahin ko sila. Itong mga media sa babae, mga baho. Basta baho. Bugal-bugal o kung istorya ba, ito is nila. Just imagine a migrant, ang matukag. At Davao at that time was half of the downtown area was even a wetland, kanang boulevard. Ganon kahirap ang buhay noon. Little opportunity. It was not a city just like now. So, it was a long and winding sacrifice. So, kanang among pagbati, dili na artificial. Kaya ako malapit sa tao. Kaya ako kamao ko mong gakos basigang imong lawas na puro nana na. Sanay ako dyan kasi galing ako sa baba. And I can, what's the word? One of those few who can fathom the agony of an ordinary Filipino. Wala akong naami ako kaila, pero kanin sa ilang singot. Davao now is controlled by the new generation. Some are sons of the migrants, pero kaming nakatilaw o kalisod yun, naagi ng among pagka-left. So, when I was mayor, I went in and out of the forest of Mindanao. I was one of the few na makahunting pa baboy alas because I had access. I was not a communist, but naintindihan ko yung ano namin yung isang tingin lang anak ng mga pobre, anak lang na. Pag bumaba ka sa kotse, baski sabihin mo namulak ng imong mga gold sa arte lang magsabi yung usana sa ato. Ganon yan. So kami ni John, in all of my mayorship, tao talaga. Ano ako sa tao? And I hate oppression against the poor. Isa yan. At pagka basta pobre, may may priority. Even now. Pagkakunin mo, what brings us to a chaotic state is, kasi ang Pilipino, dili assertive. I'm trying to mix law and order and corruption. Hindi kasi kayo, pag mag-transaction ka sa City Hall, I'm not referring to you, my love. Para usa ka gabi ira. Istorya malang na, Mayor, pero og imong tinudon. Nauna kong Valentine. Pula.
Mga inabangon, basta nga ni babae, wa na matutuliro ko. Gusto nga ito ang gusto na? Kami ba na John? John is a brilliant guy. Basta na ay corruption, ginapahandol na ako na saya. And for the longest time, he was the city engineer of Davao. Gitang-tang yun na ako ang tanang mga kurap. Bali. Ang usang tarong John Escalada sa housing. Look, where is he now? He's the head of opisina? Housing board. Kana siya, may paso naman mo acquire kag yuta, niya yata. Ako'y pinakadakong acquisition ng yuta. Ako ang Davao, mamalit og inday pod. Mamalit og yuta, we try to provide everybody a place under the sun. Hindi ko basta-basta karog na kay pipila ka ektarya. Sa kadaghang tao, daghan na kaita, kagamay sa kalibutan, it's really a privilege to own even half a hectare or even a fourth what you are tilling now for your livelihood. Anak na si John diha. Dili ko nang kabula sa inyo. Kami mismo manani adto magduda ning military sa ako. Unsa ba rigid si Duterte? Pero ang katong nakailan ako, pirmi man kong ang the only election ng akong seriously nga si kanang namatay si Nograles. Siya akong una, kami nag-enkwentro for the mayorship. He lost to me by 152,000. Sila ni Inday, gibiyaan siyang Inday o 228,000. So anak siguro ko kapalangga sa tao. Kay kana mangong, it's not a pretended feeling. Makibaw ang tao. Kanang maningkamot ka lang, lamano niya. Ang tao makasabot. Laminig na ka na diha, kanya kay buhaton, maghuwad ka lang sunod sa eleksyon. People will, dili bugok ang tao. Basig pobre makasabot. So, it's either, so na-remember na ako, akong amahan. June. Yan tos gagmay pa may, paniod to, panihapon. Maingon ko usay, manghambog, ako, inikadako na ko, gusto kong mayor. Ako, kongresuman, kay, badlungon ko sa akong amahan. Kami, do not try to look beyond. What you should do is to get a good education. Pero ingon siya, kung magpolitiko ka lang naman, siguraduha nga gihigugma yun nimo ang serbisyo og ang tao. Lisod kaayo og magpaharon ingnon ka. Mabasa sa tao kinahanglan og higugmaon nimo ang public service. Di ka nang tinud-an na yun. So that's what I learned. John, anak na. Basig anak lang to na pero di na mo kitag honest nga tao. Lisod pangitao ng yawa na. Kanang honest people. Taga sa cabinet pilano ko na akong gipar out diha. And yet, at the start of the term, during the first few days sa meeting, gi-stress ko gyud na sa ila. Please avoid corruption. Mulusot basig kung saon nimo. Basig kung saon nimo. Mulusot yun. So ako di na lang pang kung magpaharon ingnon. Basig maingon po mo nga istorya ni si Duterte murag Diyos. No, I'm not.
Pero kanang korupsyon, kanang pangayo, ma, di na ako kaya. Tinuod lang. So, muna ang, so, kamo, ngano mangita po mo pumuglain, nga niya may taga-Bohol nga gusto mo silbi ninyo. I mean, he has no money, and even without his money, the fact that you are here, siguro na niya natanaw ninyong kayuhan. So, ingnan mo, tama ang inyong nakita. He has been mayor of a town. He has been working for me. Lahat na yung, basta yung opisina may korupsyon, siya ay akong i-OIC, tangtangon ginako ng, he was city engineer po, pila kang tuig na city engineer, John? How many years ka na city engineer? Wala na. Pare, kasi nibawaan ng pare, iyawa, sige lang. Masaba, marubuang. Mabitaw ako, ayaw magtuan ang wako'y Ginoo. That's a lot of bullshit. Giunahan mo lang ko. Actually, ang tinuod yun, the naked truth is that ang kanang mga bishop nga dagkong igit diya sa CBCP, mga elitista yun na, ang mga amigo anak nga ng mga dato, mga wala na'y amigo nga ingong pobre mato. Ang amigong pobre katong pare diha nga parang mga business, mga elitista yan. And before the election, kay tungod lagi in love sila ni Rojas, grabe ang ilang pagkahumas eleksyon, duha ka buwan pa lang, kamarcha-marcha na ang mga gago diha sa House Duterte. Apil na ang pare. Apil sila insulto. Kaya ko sabi ko, putang ina. So gisulti na akong tinuod nila. And did I lie? Ginana ko, tang ina ninyo. Kanang mga madre, ginakonsumo ninyo na. Bawa ka nga nung tinuod? Tinuod lang. Na may Ginoo. Among silingan, madre. Pero naipanahon mo gawa siya. Inasundoon siya og usa ka Irish nga pare. They were lovers. Kanang among subdivision dead in Samatina, katapusan dana nga mo. Pobre lagi may dito mi sa dos dagat. Adto sila sa kalubihan. Gusto mamaklad, bawa ko na mga pulis po na mayor ko, adungbay, nandakpan nila, Amerikano o ganang local god, soj kotse ilang gidakop. Ano nga niyo magdakop? Sir, gakuha na sila diya sa soj sa sakyanan. Diin man, dis kalubihan sir, sod. Anong naibawa mo? Amo magitanaw, sir. Buhiin na. Anong mamaklad mo mong kalubihan na gani na? Yung pagpunta ginuton. Buhiin na. Sungyawa. Mana, onya kami sa tinuod, sa bata kami. Ngarong gi-admitar na nila. Because it was the Pope who admitted it for them. Diba dito sa Dubai, ingon si Pope, he made an open confession that ang mga madre ginahimong sex slaves o ang mga bata. Istorya na ko, anak sa akong kalagot. So, kamong taga Ateneo, di ba kada Friday, pagka Friday, confession, unya misa, hirmas niya, communion. Sa Ateneo, every Friday. Tana na. Umiyawa niya ito. Mag-confession mo yung dugay kayo, daghag sa, mo itong nang imbento na lang ko itong mga
kwarto sa may tell me more, tell me more. Kaya ganahan mapumay ng tunto. Kasi sige magkumo sa mong itlog. Tang, pari ang yawa. Hindi ra ba mo admitar? Karon ako, inyo pong giunahan started it all. O pagkani ko, duha ka buwan, sige na mo marcha-marcha diyang yawa. Pasagdan talang mo. Kaning mga elitista, ilang utso, himo po black propaganda, o gipagawas na ko, na ay intelligence community, dili Pilipino. Actually, kibaw mo kinsa na, if you try to read my character. Binigay yung summetric, motong ni gawas Sal Panelo, ang press secretary naman. Sal, tumindig ka nga. Ako na yung padaganon ng senador, tanaw daw ninyo. Pinatin ko, UP ni, pero saya idang ko, buhay na tanan. Basta tingog. Yung tingog yung ilang katong tingog ato, ibaw kinsa katong tingog. Kung nakaibaw mo yung karakter sa atilya, sundalo to. Magdalo yun. Magdalong production to si Trillanes. Yung kita ka mo solte, wala, yung ito talaga, dapat haliyain dito. Linggo, sundalo yan. Sinupladong pagka-istorya. Kaya sa bagay, mutuan. Gawas ang tinood. Kaya nagpadala sila itong ilang mga black propaganda sa akong anak. Well, I'm not interested to file case. Kaya ako, pangutanak ko. Pila na sa propaganda sa ang matawag mo tinuod mutuor mo na ng 8 diretso mo sa impyerno, apil ka nang nibuto, bahala mo. Pero wala gina. Tanawa mo daw, hugaw kayo. Hugaw yun kayo. Ako nag-release kong pangan sa mga katong mayor o barangay captain. My God, I had nothing to do with it. Compilation yun sa police, PDEA, NBI, NICA, ISAP. Yun. Dating sa akin, preparado na yun. Yung official report na, memo to the president, ang ganun. Gibuyaan ako because the public are entitled to know. Ginan ako katong seeking public office. Karon ibalibad ko sa mga artista. Nga naman, anong iapanon akong artista nga, they are not running for public office. There is no accountability sa ilang ginabuhat except to themselves and maybe the board of censors. Ayaw nag-apila. Gusto mong gud nila mga artista kay you have to be fair. May labot nila. If they're seeking public office, then I would tell the people that you should know. So, wala ni bisyo. Yun, di tinod. Wala ko kita ni Davao nga ng babay. Mo kita ni inom. Tinod na ha. Wala ko kita ni nga manang motora. Gaano ko sa motor tong akong sa una tong sige man kog suroy dire. Actually wala mo kay ba sige kog motor na atong vice mayor kog mayor ko. Sige kog libot dire sa Bisaya. Abot ko na kog abra dito. Dito sa Katumian. My city is down south. It's the last city sa Mindanao facing south, facing Australia. On a clear day, when the weather is good, bakit ang kunin mo mga Australian ang gabi kini sa beach nila? So, I would think na mukuha po dito si John o
usa ka tao nga dili pod pare sa batasan si Vice Mayor Abapo. O si Governor, Vice Governor. O si Mayor Duterte haron daghan ta. Pagtripan lang ako ni di ma'am anak gyud ko. Bugal-bugal nga, didi po ding pangkuan. Unya gwapa gyud po ka, tinuod. Ako asa mo ko makigbuwag nimo, bahala ka diha. Kapyot yung ko si mong panty, bahala mabugto ng garter diha. Kagwapa nimo. So, muna, ako, taga-diri na good na. Kailangan dito. Hindi lang kung istorya sa iyang mahala siya. Pero, ano ba? All the ingredients of what an ideal public servant should be or would be for your Bohol. Wa na ilaing taong mamahala na. Naadha para sa public service. Others, well, I don't know. I will not speculate kay amigo ra ba po na ako. Pero ako, I'm here because I think that you deserve sa iyang trabaho. Naana sa inyo, ay tama ng inyo. Tama na. Why kwarta man si John? Pareho ako. Ako ta pangutan-on ta mo, natuo daog ko. Pangutan-on ta mo, kakamuntanan. Pangutan-on ko mo. Nagtuo ba mong daog ko? Bada, kay human naman. Muuda ka. Kinsa mo po'y buang yung dili nga na nakatindog na ng so, ako sorry. Performance, hindi na nato na istoryahan. He has had a lot of things to say for himself. Hindi na ako na istoryahan. So, direta sa kandidato sa nasyonal. Tama mo, too mo, og dili. Di ko mo convincer ninyo. Actually, di ko may buto mo, tungod kay mo ni Bisaya na. Gaya ko. Kaya mo itong kanit, tagalite na akong gagaw. Tinood lang. PMAyer na. She's my military aide. Katong pulis akong aide nga, di mag-uniforme, kaya gusto lang pagwapa. Tindog ra, dilo. Gwapa po. Kato nga itong sigig usap. Sige, ganina pa nang kasig usap. Tindog ra, Asmin. Muna'y akong protocol officer. Muna'y motordog. Asa ko mulingkod, asa ko makadahila. Asa ko siya. Kibaw na siya. Kinsay itupad, kinsay sa left, kinsay sa right. Ito, mga protocol. Ay naman itong listahan sa ako, it is a cardinal rule ingon nila nga do not mention the name of your opponent. Otherwise, ang imong opponent may hinumduman dili ikaw. But ako ba? Panagsaraman ta makita. Ito mga oras ha? Alas 11 na. Mahuman ko mga, wa pa alas 2. Mahuman na ta. Wa di mo maana dire. Kami maghuman mo ito, alas 3, alas 4. So, wa pa mga kape, naay kape din nga.
Kita inyong kandidato, gani pang kape. Tanawa ra guning utso diretso. Nakita na ninyo ni sila. Di ba na ninyo sila how they perform? So I will not try to convince you nga iyang gibuhat mayag. Isulti lang nako ang akong sentimento niya. Ako lang. Ug di mo to ayaw. Wala problema na. Maruhas. Ang unag yung, ako ha, ang among partido ni John, pagsud na ko sa politika in 1988, mo'y akong partido antud karon. Giingnan ako ang mga tao, the party that I am with now shall be the party that I shall be with after my term. Tao ganing may prinsipyo. Ano ni Mar? Nganong matingaman ko? Dili ka mo. Nganong matingaman ko how he performs in public and private? In public, murag senyorito. In private, pagkahambugiro siya. Unya, unsa iyang performance? Para nako, he joined Gloria, Secretary of in Finance o Secretary of Trade and Industry. Pagkahuman, balin siya kang Aquino. Pagka-opportunista siya. Himo siyang DOTC, then he went to become DILG. Unya, napay usa, tulutong iya gigunitan eh. Ngo gyapon trade minister unya nahimo siyang DOTC para mangwarta lang paghuman biyaan tanan mo nang mga train dagko kayo dili mo sakto ang ilang release ngadto sa linya na nangalata ila na kalaki, so why is he not facing charges? Pero ako ayaw ko kasi sabihin nila ginagukod na ko sila, but if somebody wants to, I can file it. Itong ilang gipang order sa India o China, di magamit. Kay ang ligid nila, mas wider sa release. Dili mo sakto nga sa gianan. Unya, DILG. Ang ayaw ko sa kanya ganito, mo gini akong sentimento niya. Ngano ang policeman ngadto gipadala nila sa Mama sa Pano? 6 kilometers away sa Mama sa Pano, Siligan, may mga Davao, naangat to ang 4th Division. Nganong wa man nila sugua ang arming nga hanas na dito, na the new territory, the topographic arrangement of the place. Bakit nila pinadala ang SAP? Ang SAP was created to meet urban terrorism, challenges of urban syudad, dili rural. Muy ilang gipadangan to, pagsulod nga to sa kadlawon, nakuha na nila tong kamot, Marwan, sige nagira nga to, kadlawon pa, naabot na lagabi ang putang ina, walay reinforcement ni usa. Wa nila pasudla. Gibawal yun nila. Actually, tama ni si Dante Jimenez. It's not neglect of duty. It's outright, it was an order to die. Homicide na. There was criminal intent. Bakit mo hindi, not a single mortar or helicopter? Dire na ang Davao City na ay tog. Mga helicopter ng tog ni adto Kasap. Dire sa Jensa naa. Awang Cotabato naa.
putang ina nandiyan sa gitna yung lugar na yan. Ngano nga naman nila pa dati? Nganong nahibaw ko? Well, ito ganito. Nandito yung mga military. Nagpatawag sa command conference sa Zamboanga. I happened to be there at the time. Na ako'y ginaistoryang mga relatives sa akong pamilya, mga tausog. Para pagkampanya, I was talking to the tausog guys. So, dito ko sa Zamboanga. Nahibalo ni si Marujas o si Presidente Aquino. Giorderan ko nga muadto dito sa ng ilang airport, Andrews. Pagsuod na ko nga to, nagsugod ng konferensya. Sige na sila istorya na ay a most telling question nga nitindog ko. Niyo ko, Mr. President, I have a flight to catch up. I'm sorry but I have to leave. Pero wa God, gabi naman to. Wala na yung flight from Manila. Nihawa lang ko sa iba kag ngano, may isang general, buhay pa yan ngayon. Iyang kipagutanan dito sa, naa dito si Attorney Beng Climaco. Si Bong Edgo. Pagsod na mo, patawag mo, pagi pa attend ko, lingkod ko. Kung ginana ko, kisa itong isap nila. Ginana ko nga, putang ina, sabihin mo totoo sa akin, anong nangyari? So wala, sir, ubos. Patay. Ubos, sir. Wala yun nagpadala. Because there is an agreement with the MI ni Adto nga di sila masulod og teritoryo nga way advice. Katong ilang pagsulod, walay advice. Sekreto to para putlon lang ang kamot ni Marwan. Pagkakuha na pag-withdraw, dili to kampo. Barangay tong ilang nasudlan. Barangay sa MI daluto ang sundalo. But because there is an agreement gipirmahan nga dili ka musulod sa ilang kampo o di po sila magawa sa kampo until such time nga naatay agreement. Mo na to'y nahitabo. Luto ang sundalo. Wala yun. Pangrakrakan po. Ako di ko manghambog ha. Buhi mas alunan. Kau ba na mo? But ato lagi siya sa katoy na ko nga narco state. Ano sa alunan ni atog Davao. Baka ngano gisunog na kong flag sa Singapore. Ngano kay gibita itong Pilipina. Nag-init ang ulo na ako. Putang ina. Gisindihan akong flag sa Singapore. Gisunogin ako. At mga flag. Abot tawag si Malacanang, ilang protocol officer niya to, that alunan will be going there to talk to you. Diba na kung unsa? Nag-expect na ko kasaba. Pero, ubot nga to yung siya si Presidente, little bit disappointed. Pero magsulat ka lang daw ng letter of apology. Ako, pasulat tong putang ina. Gayna na ko sa lunan. Buhay pa, kandidato mo na mo. Gaya ko sa sir. If you want my resignation, I will sign it. Maghingi ako ng papel sa Insular Hotel, may nakita eh. Sa airport siya, niadto na ko nagtagbo. Kung gamitin ko na lang yung papel lang yun, I will resign upon receipt of this. I will not apologize. Baski na. Kaning buang ni si Rojas, wa man lang siya musulti, Mr. President, huwag mong ipasubo yung tao ko. Ngano ka na may mong ipada ng mga ignorant na araw mo na sa Laguna ga langoy-langoy niya? Mga sap. Di patay tanan. Ang army nandun. Ayan, andyan si General Tabakiro. Ano man niya?
Ang 4th Division nandoon, 6 kilometers away from Mama sa Pano. Ngano nga nila gamita ang army? Unya, wala malay, basig usa ka buto nga mortar o duha ka taong ni sulod nga to para alalayan lang to nakagawas na yun. Gigukod pag yun ka to kutob dalan, tiwasan mo to nakita na mga at muni ni dagag presidente, patay. Kisa may iyang idikap sa polis. Bago kisa iyang idikap sa polis, si Garbo, kisa man Garbo, munang regional commander nga ng putang ina sige baligyag droga, silanduhan ni ning ugok pong usa ka general kisa ning buang luot. Tropod na giambos ang kaduha, buhi lang gihapong buang. Mo na akong misgiving niya. Come on, mina mo. Total, kibaw naman mo, nahitabo naman na. I'm just giving you the raw facts. Bam Aquino, Sos Maria Josep, ang iyang tiyo, Maverick yun. Marunong politiko ba? Otro man po ito. Tinuod lang. Kani, pa-English permi niya, mangilog ugod. Ako tong nanaad ninyo nga, o ako'y mahimong presidente, wala na irrigation. Gisaad ko na sa mga komunista dito sa, ano ba siya, istorya may, mapapahirap ng tao, irrigation. Sige, alisin ko yan. Istorya pa yung mamay pa mang relasyon. Ang mga buang. Ayaw mo, tanggalin kong irrigation. Ginawa ko. Sabi ko, I will work for a universal health care. Ginawa ko. Ang buang iya. Pero ang nagpirma sa batas, ako. Sinabi ko sa inyo na free ang edukasyon. Gigbuhat na ako. Giingnan ako nga ang mga durugista, akong pamatsyon, gibuhat na nako, daghan lang kaayo. Di maato ba? Tabanggi ko ninyo. Muna kinanglamon yun. Di man siya umupatay. NPA man na siya ni Adto. Tawag ko niyang NPA marekara. Patsa na dihang tanang mga ulod. Ana lang. Balik mari ugma, may udto tas bahay. Special nga luto. Alihano, anak ng puta. Ila katong 8 katong ilang black propaganda na ako, ila to. Pero katong gigabas ganina mo, tong tinuod. Gihatag to sa ako sa din ako masulti. Kani Silbay, Florin, Solicitor General, puro tapilde kaso. Bayot, pagyod. Wala man ko'y kuhan sa mga bayot. Kasi may bayot dere. Wala, bitaw ka kuhan. Bayot man ko ni Adto. Bitaw. Iren Tanyada, we elected him. O sige buhat. Legal counsel pirme sa mga komunistang demanda sa korte ang yawa. Sigdawat o kwarta sa gobyerno. Sweldo. He was it. What was his achievement? Sige pang abogado anang mga komunistang na dakpan sa korte. Rumlo Makalintal, abogado man sa mga dato. Ito yung kada election case na di ni mo handle og pobre nga tao. Kanay po Seljuk no. Gipangutana siya kung sa akong nabuhat, no smoking, brother. Buang-buang na napay pangan nga magkadimao. Puro bayot talaga mga buang. Naibabay di na lang kung may istorya. Usa may nabuhat. Mutana ko ninyo, be? Usa may nabuhat ani mga yawa ni Seljuk no. Ang iyan tatay.
But what is in name? Yan ang problema. What's in a name? Akong papa, well, at least di siya magbahay na ako. My father was governor of Davao, undivided Davao. Pag pumatay niya, muna nang gitunga-tunga ng Davao. So daghan na kaing Davao ron. Started Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, then ganang sa bagong pangan aning sa kumbalo, may bagong pangan sila. Dili, banay na po pangan, panganlan lang. May kambo. Kaning norte, natong usapan ning Davao, inig abot aning boto sa Davao del Norte ni ato wa pa man-divide. Ang akong amahan mo landslide yun nga rin. Kaya ang unang settlers diha sa Davao del Norte, ang mga Bulanon. Muna itinaw. Muna taga Bohol ka, magdisod sila. Puro Bulanon ni Adre. So muna sila. Karon, Manggo Dadato. Unsa may nabuhat ni Manggo Dadato, Maguindanao man eh. O sisultihan ta mo. Let us talk about lives of people wasted. Kani silang akong gipanganlan. Kailan pa sila gumawa a gesture, an announcement, a move to save lives for kaning Manggo Dadato. Tako ni nga tribe sa Maguindanao. Pero kaning pamilya never took arms against the government. Always kung may stand-up ni adto, sila mo'y among masahion. Adre, pag-usapan na lang natin ito. Sila rin mo adto nga to sa ilang mga moro, mga nagsuon, sila po yun mo explicar. And since so many times, we were able to avoid bloodshed because ila. Congressman man ay karon sa Manggo Dadato. Unya kanang matumog Maguindanao, humble lang sa di daw iya. Kana tanang palm trees kana nga kutob sa imong makitaan, ilang yuta eh. Dato ning bataa pero simple. Ang batasan mo ron na Kristiyanos, and they were the ones who prevented bloodshed every time it was imminent na siya to pakalma sa mga tao. And we needed him or the family to maintain the delicate equation sa Mindanao. Kay sagol mi didto. Ako, I can be a Moro today, I can be a Christian. Wala ko'y problema. Ang uban dito, so naatay medyo problema. Ato ning karon og nakaangay mo sa akong gisulti, di man pud ko mamakak, ngano mamakak man ko. Sunod si Bato de la Rosa. Bato de la Rosa, I remember I was still a fiscal, prosecutor. PMA graduate din, abot nig Davao. O niya, nakig-amigo og mga fiskal. Siyempre, kay ang police o fiskal man yun na, they are closely connected. Labi nag mga kaso-kaso. Kaning bataan gialagaan ko yun kay Buutan, niya, Bisaya. Ang ilang lugar, ang panganlan, Bato, Barangay Bato. Muna siyang iyang pangan si Bato. Muna gianggaan siya. Kani, I could use the term fundamentally honest. Kaya kaning mga pulis mo dawat yun Labi naikaso ilang ma-solve, ilang muhatag, agig pasalamat.
dawato na nila. So in that sense, sabihin mo na hindi tumanggap. Pero kung sabihin mo itong mga iyo, mangilkil, lahat ng police chief ko sa Davao, nang dumaan, tarong nga tao ni silang tanan. Koy, undersecretary karon sa local government. Morente, BID sa Bureau of Immigration. Mga maayo gini sila. Sila Peña. La Peña is very good. Dato po na ang asawa, Dato Cotabato. Construction company ang maayo ni. Ang problema, pareho sila ni Faildon, nalutsan sila. Hindi sanay kasi. So, transfer ko. I did not fire them because they are really good soldiers. Kung ano yung bato, muna yung history. Buutan yun eh. Musunod yun eh kung sa imong isugo. Ikatulo, si Bongo. Siya. Ingon siya nga. Walang daw, iyang ipasulti bayin sa iya, matinabangon, trabahante, serbisyos tao. Ayaw na lang daw kay tasa, mo daw na. Kung mo yan sulti si helicopter kanina, siyo, ha? Ang siya sa? Kung ano? Sige, muna yung mong gusto. Pati dugay na siya ako for 22 years. I can trust my money and even my wife with him. Kabinla ni mo og kwarto, please take care of my wife while I am away. I am here in Bohol to play the game of love. Si ma'am nang bugot na. Putang ina ka Duterte, di ganin mo na tinudon, bantay ka sa ako. Pabaril ka sa akong pulis. Coco Pimentel din. Francis Tolentino, let me just, kani gusto Tolentino ng hinaya nga. Nakilala ko to kasi sa motor. We used to ride the motor. Ang bisyo ani motor board. We used to go around Luzon. Pero Tolentino I think this is the second or third time that he's running. Pero tanawa lang, itandi lang ninyo. I'm not trying to convince you to vote for him, but listen to what I have said. What I will say and what I have said. Tolentino, napaunlad ang Tagaytay City as Cavite bilang city mayor, which is really true. Naging presidente ng City Mayors League of the Philippines. Tama yan, kami. Panahon namin. Former Metro Manila Development Authority Chairman. Former political advisor sa ako, President Duterte. Bachelor of Laws, Ateneo Law School. Passed both the Philippine Bar and the New York State Bar exams. Both pasabot he can practice in the courts of America. Took his Doctor of Judicial Science Studies at Tulane Law School in New Orleans, Louisiana, USA Environmental Law. Holds the rank of Brigadier General, Philippine Army, Reserve. Graduated from the National Defense College of the Philippines. Studied at the Military College of South Carolina. Authored several books on public service. Akong gisugo, crisis manager of both yung typhoon sa Mayon, sa Umpong, tapos ang pagbuto sa Mayon. Sayang ba? Ako manghinayang kung buhian yun. Mabuto lang mo. Wala gibuhat ni kundi black propaganda.
Rojas, Aquino, Alejano, Hilbay. Bayot, pagyod. Bayot man na si Hilbay. Tanyada. Komunistan ako. Senador, pero sige kapir nga to sa Putrones Makalintal. Dato. Kaning sunod. If you just look at him, first, ug naa ka na, silang ka sa mundong ito. Sudlan nila og tune. Muna, silang ka sa mundong ito. Mag-isip ka na ng words, mag-isip ka pa ng tune. That takes a lot of brain to do it. At Freddie Aguilar, you must remember, baski ganun lang siya, he gave the Philippines the face of music. Siya ang nagpasikat sa atin lahat, pati yung kanta niyang anak, it's all over the world. And because of one man. O kung ang iya, he can only maybe protect culture or environment, kamaayo na lang anak, kumparan mo ito dito sa even Maruhas. You do not need Maruhas in your life, ladies and gentlemen. I'm telling you that. You don't need him. But maybe you need Freddie Aguilar in your lonesome self. Umilaw ka pa siyang kanta, malipay ka pa. I really respect him. Ako ni ko. Now, ang sunod is the Foreign Secretary, former Secretary Rafi Alunan. Who can argue with me na, or against me, sabihin mo na hindi siya qualified? Siya nga yung may sabi ko, galing siya sa Amerika. He was the one who warned us that narco state is coming on your shores. Nakita mo? Parahinog, putang ina yung Espinosa na yan. Alam mo, pag ganun ang bisyo mo, sabi ko nga, drop it. Kasi kung magawa ka na dito, was responsible for all the addiction dito sa Eastern Mindanao, Eastern Visayas. Ito, kasali ang Bohol. Siya yan, and he deserved his fate. He was shot inside. It will happen and it will happen again pagka pumasok kayo dyan sa droga. There is no, gaya ni Parahinog, pati asawa, was trying to kill his own policemen. And there's one military intelligence guy of the Philippine Army na hindi na namin makita. Tapos yung dalawang pulis na pinatay niya, nilibing niya doon sa pigiri niya. Yung pag-grade ng pulis. Can just imagine the obscenity of it all. Yung pera niyang ginawa niyang wallpaper, tag 500. Pagkabasto sa puta. And he made money but destroyed. Kaya yung Usamis, it's a quiet place. There is a little bit of economic activity. But puro bahay lang, mga tinda-tinda lang ginagmay. Walay mga building, walay tanan. But everybody seems to be gainfully employed. Why? Tangina niya, may supplier ang mayor, tapos sila si pamaligya nga to. Wento Marawi, wento Cotabato, wento Davao. Then he started to kill policemen and military men. So it's time for you to go. Time for you to go. Nobody is going to do it for us. Pero kung nandiyan ka, well, I'm sorry. There are a lot of people who would volunteer to do it. Senator Sani Angara, hindi na ninyong kailangan. You need him. Taxman ito. And he's one guy who can really criticize me about tax.
Hindi kami masyado ano niya, but I like people who disagree with me and who would tell me straight that I am wrong. Mas safety ako eh. I would be on the safe side rather than believe an idiot with all the praises and then pull you down one of these days. Congresswoman Pia Cayetano, kamong mga babae na amo extra 1 month plus 1 month bang inyong maternity leave? Oh. Tapos may naapa mo'y bayad, bigyan pa kayo ng pera. That's the law of Pia Cayetano. Kaya extended maternity leave and you are paid. Asa ka? JB Ejercito is not here. You know his record. I do not have to add something to it. Same with Amy Marcos. I think you know better than I do. Liberal na. Sigurado na klaro ka sa likod. Then Senator Cynthia Villar. Wala kailangan na itong mga tao nito Senado. And you have about 12. I do not think that, on the law of averages, I do not think that this 12 will make it. But kung ito lang man ipalit ninyo, you better think, please, think hard and sleep on it tonight. It's just around the corner. Ako, nakikiano lang ako. Primarily because of June. And me to inform. I said, I would rather not give a speech, but rather just talk to you. Ganun ang style ko. You know, I'd like to thank you from sa ilagman sa akong kasing-kasing for the whooping victory that you gave me. May katarungan, diri akong lula na buang mo. So I have my roots here. The mother of my father. Taga rito. Charles Gonzalez was a businessman. I think he's the biggest contractor andito. Migrant po na sila. Yan yung tatay sa Tindor ko, Charles. Yan ang biggest contractor. Yan, yan. Honest to goodness trabaho. Wala yung kay ihatag sa congressman. Wala. So, I think I have complied with my duty to you now. Tonight, I'm here, and I have a task to do. And this is the most important part of it, actually, is I'm talking to the mayor after this. Maraming salamat po. Gusto, tapos sa yung ano. Thank you very much, Mr. President. Now, may we request the President to officially raise the hands of senatorial candidate, former SAP Christopher Lawrence Bongo, gubernatorial candidate, Mr. Leoncio B. Ivasco Jr., and vice gubernatorial candidate, Attorney Tomas D. Abapo Jr.
Thank you very much, Mr. President.